Dahil marami ang nagtatanong sa amin kung paano nga ba gamitin tong coin cardboard holder na to na staple type, gumawa na lang kami ng video. Ang mga kakailanganin natin, stapler, copper staple na corrosion resistant, plies, syempre yung coin cardboard holder, at yung coin. So, sample lang natin tong 5 piso na coin. Make sure lang na hawakan nyo yung coin doon sa edge. Tapos, kuha kayo ng coin cardboard na pit lang yung butas. So, ayusin lang natin, ganyan. Tapos, tupiin nyo yung cardboard. Tapos, stapler nyo yung sa 4 na side. Tapos, baliktarin nyo yung cardboard. Tapos, kunin nyo yung plies. I-flat nyo tong staple para dahil matalas ito, para hindi siya makasira ng ibang coin kung sakaling pagpapatong-patungin nyo or pagsasama-samain nyo sa isang lagayan. Flat lang nyo maigi. So, ganito siya. Pwede rin naman na yung iba kasing collector, gusto nila nakikita yung edge ng coin para malaman nila kung plain ba yon or reeded. So ito kasi medyo pit lang, hindi natin nakikita. So pwede natin gawin, sample lang ko tong 10 piso. Pwede nyo ilagay dun sa mas malaking cardboard. Para at least na kung gusto nyong naaninag yung edge ng coin, makikita nyo na siya. Kasi medyo mas malaki nga yung butas. So pwede rin naman na imbis kanina pag ganito yung lagay natin, pwede naman ganon pag ganito naman. Depende kung ano yung preference nyo. So, ganyan. Kung mapapansin nyo, naaaninag na yung edge ng coin. Kung plain ba siya, reeded, ganyan. Tapos, ganun pa rin. Baliktarin nyo yung cardboard. I-flat nyo pa rin itong staple. Ayan, na-flat na natin. Ayan, tapos na nating gawin lahat. Nailagay ko na yung mga coin sa coin cardboard. Ngayon, lagyan natin ng label. Pwede natin isulat kamay. Pwede nyo lagyan kung anong series siya. BSP series. Tapos kung anong taon niya, 2005. And 1 centimo. Tapos kung meron kayong printer, pwede nyo lagyan ng sticker na may print out. Ito, may gawa na ako. Kung meron kayong database na ginagamit, pwede kayong gumamit din ng barcode para kung isi-search nyo tong coin nyo to, madali nyong mahanap kung ano yung details ng coin nyo. Lagyan natin ng label. Ganun pa rin kung anong series siya. BSP. Kung anong series siya, BSP series. Oops, hindi maayos. Ayusin natin.
Tapos, lagyan natin ng denomination. Tapos, kung anong year. So, ganito siya. Yan, lagyan ko lang din yung iba yung label. Tapos, yung denomination. Ayan, tapos na. Pwede nyo rin ilagay yung mga coin cardboard nyo kung meron kayong netong tinatawag na coin cardboard box. Pwede nyo rin siyang ilagay dyan. Fit naman to. Sakto yan, 2x2. Yan. Sakto naman yan. Or kung gusto nyo, nakalagay sa album, pwede rin. Ito, meron akong coin album. Pwede nyo ilagay dito sa album nyo. Ayan. Ay, baliktad. Ayusin lang natin. Yan, tapos na. Salamat. Sana'y nag-enjoy kayo sa video natin ito. Hanggang sa muli.